Hello mga beshies! Good morning, good afternoon, or good evening. Ngayon ay gagawa tayo ng cookies and cream, ice cream, candy. Ito ang mga sangkap na ating gagamitin mga besh. Siyempre, ang flavor ng ating ice cream candy ay cookies and cream. Kaya naman, gumamit ako dito ng Cream O Cookies and Cream na brand. Depende na rin sa inyo kung anong gagamitin yung brand, kung ano ang mas prefer nyo. Or pwede rin kayong gumamit ng cookies and cream na naka-powder na. Gagamit din tayo ng 2 lata ng evaporada. Angel ang ginamit ko dahil mas mura ito since pang negosyo ang recipe ating gagawin. Maglalagay din tayo ng 1 cup ng asukar at maglalagay din tayo dito ng 5 tablespoon ng cornstarch para pandagdag pampalapot sa ating ice cream candy. At syempre, ang pinaka magpapakream at magbibigay lasa sa ating cookies and cream ice candy ay ang creme densada. I-chill muna ito ng 2 oras bago gamitin. So tara na, mag-umpisa na tayo mga besh. So kailangan din natin mga besh ng 7 cups ng water. So ilagay na natin ang ating cornstarch habang hindi pa mainit ang tubig para wag itong mamuo. Kailangan natin itong haluin mga besh ng continuous para syempre hindi siya mamuo-muo. So ayan, hahaluin lang natin to mga besh hanggang sa medyo lumapot na siya. So pag medyo malapot na siya mga beshies, pwede na rin natin ilagay ang ating sugar. Sairin natin mga besh, sayang naman. At syempre, hahaluin din natin siya hanggang sa matunaw ang asukal. Iko-continue lang natin itong mga besh pag tunaw na yung asukal at naatin na natin yung lapot na gusto natin. So sa puntong ito mga beshies, medyo malapot na yung ating cornstarch. So ilalagay na natin ang ating 2 cans na evaporated milk. At hahaluin lang natin siya. So pagkahalo natin, itatabi muna natin siya. So, ito na yung ating creme densada mga besh. Sa putong ito, gagamitan ko siya ng mixer. Pero, pwede din naman kayong gumamit ng ganitong panghalo lang. Medyo mas nakakapagod nga lang. So, dapat ganito yung texture nyo mga besh sa ating creme densada. Pero, mas maganda kung medyo mas tatagalan nyo pa siya sa freezer or sa chiller. So, i-mix na natin mga besh. So, imimix lang natin itong mga besh hanggang sa maging foamy na siya at mag-double ang kanyang size. So, ayan mga besh, para sa akin, okay na yung ganitong texture niya. So, ihalo na natin siya doon sa ating mixture kanina. So, ayan mga besh, ito yung mixture natin kanina ng cornstarch, sugar, water, at yung ating evaporada. Ngayon, ihalo na natin yung ating minix na creme densada. So, ayan mga besh, haluin na natin siya. Maganda na yung ating texture. So, ngayon naman, eto na yung ating crush na cookies and cream. So, ihalo na natin siya. Ang bango niya mga besh. Nakakatakam na siya. Sairin, sayang. So, ayan. Haluin lang natin para may mix yung cookies. So, okay lang yan. Yung medyo may buo-buo. Hindi naman kailangan na super pino ng ating cookies. Though, depende na rin sa inyo yon. So, i-ready lang natin ang ating gagamitin para magsasali na tayo sa ating mga plastic mga beshies. So, para naman sa ating pagsasalin sa mga plastic mga beshies, kakailanganin natin ng funnel. Gagamit ako ng 1/3 cup para sa ating takalan. At syempre gagamit ako ng plastic ng ice candy, 1 3/4 by 10 ang ginamit kong size dito. So, may iba't iba tayong mga sizes, depende na rin sa inyo yon. So, magsasali na tayo mga besh. So ayan mga beshies, mag-uumpisa na tayong magsalin sa ating mga plastic. Pero make sure na haluin nyo din yung ating mixture kasi minsan yung cookies and cream pumupunta siya sa ilalim. So para at least magpantay lang din siya. So ayan, haluin lang natin. At magsali na tayo ng 1/3. Gagamit din pala ako dito mga beshies ng pang-tusok sa kanya, or ang ginamit ko kasi chopstick. Pero depende na rin sa inyo kung anong meron kayo dyan para lang bumaba yung ating mga cookies na hindi talaga sobrang durog. And then, ibubuhol na natin siya. So, ayan mga besh, nakagawa na tayo ng isa. So, tatapusin lang natin ito mga besh. Titingnan natin kung ilan ang magagawa natin. Alright? So, ayan mga beshies, natapos din tayo sa wakas. Bali, nakagawa tayo ng 55 pieces ng ating cookies and cream ice cream candy. So, pwede nyo itong ibenta ng 7 to 9 pesos. Kada piraso, depende na rin sa lugar nyo since special naman yung mga ingredients na ating ginamit. So for your convenience mga beshies, pakicheck na lang sa ating description box yung exact amount ng mga ginamit nating ingredients dito, kung magkano ang aking nagastos at magkano ang ating kikitain sa negosyong ito. So eto na ang ating pinakahihintay mga beshies, titikman na natin ang ating cookies and cream ice cream candy. So ayun mga besh, sobrang creamy niya. Alam mo yung ice cream talaga yung dating. At yung tamis niya mga beshies, sobrang tamang-tama lang. Kasi since yung ating creme densada is may halo na siyang condensed milk, so hindi na natin kailangan magdagdag pa ng condensed milk dahil meron na rin tayong sugar na nilagay dun sa ating cornstarch mixture kanina. Isama mo pa yung ating cookies and cream na nagdagdag na rin ng tamis kasi minsan nakakaumay na rin. Alam mo yung sobrang tamis. So para sa akin, swak na swak lang yung tamis nito at yung pagka-creamy niya mga besh. So talagang itry nyo na ito mga beshies. At bago tayo magtapos mga beshies, nais kong magpasalamat sa inyong pag-subscribe, like, and share ng aking video. Thanks for watching! Bon appetit!